Magandang hapon, kabisyo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At ito po ang programang Top Secrets. Ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer. Sa kabilang linya, i-welcome na natin siya. Magandang hapon. Magandang hapon po, DJ Rocky. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Jelly na lang po. Jelly, ilang taon ka na? 42 po. 42 years old. Jelly, sang lupalop ka naman galing? Dito lang po sa QC. Sa Quezon City. Alright, Jelly, Yes, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Jelly, 42 from Quezon City. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is pinalaglag yung baby friend ko. Na hindi niya po alam. Jelly, pwede mo bang ulitin uli yung nabanggit mong top secret mo? Ano ang top secret mo? Pinalaglag ko po yung baby namin ng friend ko po. Hindi niya Jelly, nawawala-wala ka, no? Ulitin mo uli yung nabanggit mo kanina. pinalaglag ko po yung baby namin ng boyfriend ko po. Hindi niya po alam. Pinalaglag mo ang baby ninyo ng boyfriend mo at hindi niya alam na pinalaglag mo. Tama ba ako ng pagkakarinig? Ama po, DJ Rocky. Pwede mo bang ikuwento sa amin kung bakit at paano nangyari yung bagay mo? Opo, magsisimula po ako dun sa pinaka-estado ko po sa buhay. Ako po ay kasado, married po sa seaman. Tsaka yung seaman na po yun is 10 years ko na pong karelasyon. Actually, kinasal po kami noong 2022. Tapos, ayun, paalis-alis po siya and then friend na din po siya sa ibang bansa. Tapos, nung January po, 2025, may nakilala po akong lalaki sa bar. Ang pangalan niya po ay si Josh. So, ako lang po yung lasing nung time na yon, DJ Rocky. Tapos siya hindi. May nangyari po sa amin nung mismong araw na yon, kung kailan po kami unang nagkita. Tapos po, yun po, after a week, nabuntis po ako sa kanya. Pinaalam ko po sa kanya. After a week or after a month, tsaka mo nalaman? Ay, after a month pala, sorry. After a month po. Kasi nung time na yun, lasing po eh. Yun po. Nalaman ko po na buntis ako sa kanya tapos pinaalam ko po sa kanya. So nagkaroon kayo ng communication. Sinabi ko po sa kanya na yun, Jelly, tama ba? na-delay po ako. Hello, Jelly? Jelly? Hello po, DJ Jack. Po, DJ Rocky. Okay na po. Isa pa. Ulitin natin yung parte na nagkukwento ka tungkol doon sa lalaki na sinabihan mo na buntis ka. Okay? Hindi lang kasi masyadong malinaw yung linya mo. Okay po. At sinusubukan talaga namin pakinggan yung mismong kinukwento mo. Jelly, tama ba na pagkatapos ng inyong moment nitong lalaking nakilala mo sa bar, Yes. nagkaroon kayo ng communication? Yes po, tama po. Meron naman po. Meron kayong communication. And then after 1 month, nalaman mong buntis ka. Tama?
Tama po DJ Rocky. Okay. So, nung nalaman mo, paano mo sinabi sa lalaki? Yun po sabi ko sa kanya na nag-positive nga. Tapos nung nalaman niya po, nag-pause muna siya, parang sabi niya sa akin parang hindi daw siya ready, ganun. Parang kinabahan din ako nung time na yun kasi syempre yung estado ko po is married ako, ganun. Tapos syempre na napaisip na din ako kung anong gagawin ko kasi parang feeling ko hindi siya interesado sa akin. Hindi siya interesado sa baby, ganun. So, anong response nitong lalaking to? Yun po, hindi po siya, kinabahan daw siya, hindi daw siya ready. Sinabi niya lang na Kaya hindi siya nakapag-isip, ready. opo, sabi niya po hindi siya ready, hindi niya alam kung anong gagawin niya, ganyan. Kaya napag-isipan ko po na pinalaglag nga po yung baby na yun. Right after po nalaman ko sa kanya na ganun po yung sinagot niya. Hello, Jelly. Nawala ka na naman. Yes po, nawala na naman po. Mhm. Yun po yung sinabi niya, DJ Rocky, na hindi po siya ready. Kaya po nag-decide po ako na ipalaglag na lang po yung baby. Saan ka pumunta nun? Sa ano po, sa Quiapo. Doon ko po bumili ng ano, doon po ako bumili ng gamot nga ng pampalaglag kasi yun, nag-research po ako. Yun nga po, nandun po yung ano. Actually, nung time na yun, medyo kabado ako. Sinama ko po yung friend ko. Sabi ko samahan niya ako kasi nga, yun nga yung sitwasyon ko. Sinamahan naman po ako. Pero meron po kasing nabibilhan doon, DJ Rocky, eh. Patago po. Nasa magkano yun? Nasa 1,700 po yun. Nung binibili mo yun, ano tumatakbo sa isip mo? Kinakabahan po kasi parang merong nasa isip ko na gusto kong i-keep na lang po yung baby. Mhm. Tapos sabi ko, paano i-keep? Kasi syempre walang tatay, walang aako. So parang ako na lang po lahat. Tapos ganun pa nga po yung ano ko na paano pag umuwi yung asawa ko. Tapos malaman niya may anak ako. Parang ganun. Pero ngayon po wala na po kaming communication ng asawa ko. Bakit? May girlfriend na din po siya eh. Sa iba. Sa ibang bansa. Okay. Jelly, kaya mo ba nagawa yung bagay na iyon? Yung pagkakaroon ng sabihin na nating pangyayari o ganap no sa isang lalaking hindi mo naman lubusang kilala sa isang bar. Dahil may issues na kayo ng asawa mo? Parang gano'n na po yung nangyari. Parang ang gulo kasi ng utak ko na yung nung time na yun, DJ Rocky, kasi nung time na yun kaya ako nag-bar, gawa nga ng, yun nga, may problema ako sa asawa ko, na may babae nga siya. Tapos yun, nakilala ko yung lalaking yun, yes, nabuntis ako. Parang doble-doble na yung nasa isip ko. Hindi ko alam kung tama ba na i-keep ko, Mm. tama ba na ipalaglag ko. Parang nagdadalawang isip din ako. Mm. And Pero wala kayong sabi anak ko, nitong asawa mo? meron po isa. Meron Meron kayong po. isang anak. Ilang taon na Meron. tong anak Opo. nyo? 12 po. 12 years old. Yes po. Nung Meron na time po na kami. na may issue kayo ng asawa mo, hindi ba pumasok sa isip mo yung anak mo? Pumasok po. Kasi syempre, iniisip ko na, ano, parang naguguluhan nga ako nung time na yun, DJ Rocky. Kaya akala ko nag-enjoy lang ako nung time na yun. Tapos ganun nga yung nangyari. Parang hindi ko in-expect na sa isang beses namin may nangyari sa amin, nabuntis kaagad ako. Mhm. Parang ganun. Parang bigla lang siguro na, ewan ko,
Basta ang gulo talaga ng isip ko na ang time na yun, DJ Rocky. Kaya siguro nag-decide ako na ganun, ipalaglag na lang. Mhm. Jelly, bukod sa magulo yung Yes isip po. mo, gumugulo din yung signal mo, no? Pasensya na po, DJ Rocky. Okay lang, Magulo okay din lang. po ba? Opo. Okay lang. Okay. So, Jelly, wala na kayo ng asawa mo ngayon. Tapos na yung meron kayo, tama? Tama po. May communication ka pa ba dun sa lalaking nakabuntis sa iyo? Actually, siya po yung boyfriend ko hanggang ngayon. And ito po, kaya po ako tumawag sa inyo kasi manghingi po ako ng advice kung kailangan ko pa bang sabihin sa kanya nung ginawa ko na yon or hindi na. Kasi parang okay na kami ngayon eh. Mhm. Pero nabanggit mo kanina na hindi niya alam. Hindi niya alam na pinalaglag ko. Ang sabi ko lang po sa kanya na nakunan ako. Ang sabi mo ay nakunan ka lang. Opo. Hindi niya alam na sinadya mo Hindi talagang po. ipalaglag. Opo. Dahil nga pakiramdam mo hindi siya reading maging ama. Yes po. At bukod pa Kasi po ron, nasa sitwasyon ka na may asawa ka. Opo. Tsaka po binata siya eh. Wala siyang asawa. Wala po siyang wala pa po siyang anak. Binata po siya. Tsaka bata pa po siya eh. Mas bata siya kaysa sa akin. Mhm. Kumusta tulog mo sa gabi? Knowing na, eto nga, meron kang naipalaglag na bata. Sorry. Nakukonsensya po. Kasi nakukonsensya ako kasi sana kung tinuloy ko yung baby, ewan ko kung okay kami. Hindi ko din po alam kung iiwanan niya ako or magtutuloy-tuloy kami. Kaso lang kahit nung nawala na yung baby nung pinalaglag ko po, okay pa rin siya sa akin. Parang naging okay kami. Alam niya po yung sitwasyon ko na married ako, ganun. Tapos hindi kami okay at wala na kami ng asawa ko. Pero andyan pa rin siya ngayon sa akin. Parang nagsisi po ako, DJ Rocky. Na ginawa ko yun. Sabi mo, Jelly, gusto mo humingi ng advice kung sasabihin mo ba ito sa kanya o hindi. Opo. Sa palagay mo Natatakot ba, kasi ako. makatutulong yung pag-amin mo sa kanya na intentional mong pinalaglag yung anak ninyo? Yun pong hindi ko alam, DJ Rocky, kung anong magiging reaction niya. Hindi ko pa po alam kung anong magiging reaction niya kapag nalaman niya yung gano'n. Kasi nung 'di ba sabi ko po kanina sa inyo, nung nalaman niya na buntis ako, ang sabi niya sa akin hindi niya alam, hindi siya ready. Hindi niya alam na kung anong gagawin niya, hindi siya ready sa mga sitwasyon na magiging responsibilidad niya sa akin. Kaya ko po ginawa yun. Pero nung nalaman niya po na nalaglag na po yung baby namin, umiyak po siya nun. Umiyak po siya, tsaka parang 2 weeks ko siya hindi nakausap nun dahil dun eh. Mhm. Kumbaga, bugso lang ng damdamin niya na nasabi niya siguro na hindi siya handa. Siguro po. Opo.
At dahil sa pagkabigla mo rin ba, Jelly, kaya mo rin nagawa yung bagay na yun? Kasi nandun na yung takot, mas nanguna sa iyo Opo, yung pakiramdam ng takot kaysa doon sa pagmamahal doon sa kung ano man yung nabuo. opo, tama po, DJ Rock. Mm. So ngayon Sobra natatakot po ako ka, natakot. tama, Jelly, na baka pag sinabi mo, iwanan ka niya. Opo, Mhm. ganun po. Tas magagalit, magagalit siya sa akin na ganun. Mm. Ganun po. Mm. Alam mo, sa totoo lang, Jelly, hindi naman ako talaga nagbibigay ng advice dito sa programang ito eh. Apo. And may bayad kasi pag ganun eh, alam mo yon. Oo, nagpapasend Gcash kasi ako, hindi sapat na ano eh. Na nahihingan ako ng advice, ganon. But anyway, Jelly, alam mo kung ano yung magpapagaan sa bigat ng nararamdaman mo, yun yung gawin mo. May, Sige. kasi pakiramdam ko naman, mas alam mo yung magpapagaan doon sa puso mo eh. Ang bigat nitong kinikimkim mo, ang bigat din na kaya mo nagawa yung bagay na yun ay dahil sa takot. At aminin na natin, di ba, bilang mga tao, may mga nagagawa tayong mga desisyon sa buhay natin dahil pinangungunahan tayo ng takot. And yung ganong klaseng pagdedesisyon sa buhay natin, na pinangungunahan tayo ng takot, dun tayo nagkakamali eh. Dun tayo nakakagawa ng hindi natin masyadong napag-isipan dahil pinangunahan tayo ng takot. Pero kung bawat desisyon na ginagawa natin ay pinangungunahan tayo ng pagmamahal, pagtanggap, at pagtingin sa bagay na maging positibo din ng lahat, makakagawa din tayo ng tamang desisyon sa buhay natin. At hindi naman na natin maibabalik pa yung pagkakataon o yung buhay nung nawalang bata. Opo. Pero ang mahalaga dito nandyan yung pagsisisi. At siguro mahirap din, 'di ba, na damhin at angkinin yung guilt na yon, na hindi ka pinatutulog sa gabi kasi nga hindi mo na pa napapalaya yung sarili mo dun sa bigat eh, at patuloy mong sinisisi yung sarili mo eh. Tama ba na nandun yung pagsisisi sa sarili? Tama po. Mm. Sobrang nagsisi po ako, Mm. DJ Rock. At nararamdaman ko, Jelly, na mabuti kang tao. Hindi ka masamang tao. Hindi ka naman naging flood control project manager, 'di ba? Hindi rin Wala naman, po akong maleta. o wala kang maleta. May puso ka na nagmamahal lang naman ng tapat at totoo, at gusto mo lang din naman na mahalin ka, na hindi ka iwan, na hindi ka ipagpalit sa iba. Kaya Opo. naiintindihan ko kung saan nanggagaling tong bigat ng nararamdaman mo. Kaya Jelly, ito na lang, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon para makapagbigay ng mensahe sa taong mahal mo, dito sa lalaking naging boyfriend mo. Sige po. Josh, kung nakikinig ka, sana mapatawad mo ako dahil sa nagawa ko. Alam kong, alam kong nasaktan kita nung time na nalaman mo na nawala na yung baby natin. And sana kung maamin ko man sa iyo to, sana patawarin mo ako and tuloy pa rin natin yung kung ano yung nasimulan natin. And sa mga nasabi mo sa akin tungkol sa mga pangarap mo, lahat yon gawin natin ng, alam mo yon na marami pa kaming plano, DJ Rocky eh. Kaya kapit lang. Kumbaga, tuloy lang natin lahat ng pangarap natin. Yun po. Jelly, hindi ko alam kung nagawa mo ng magbigay ng mensahe sa... Hello po, DJ Rocky. Jelly, hindi ko alam kung nagawa mo ng magbigay ng mensahe sa angel mong anak. Gusto mo bang magbigay ng mensahe sa kanya? Baka sakaling up there, no, nanonood siya. Sabi,
sa baby ko po. I'm sorry. I'm sorry kasi hindi kita binigyan ng chance na makita yung mundo kasama kami ng mama at papa mo. Hindi kita nabigyan ng chance na makita kung gaano ka na mabigyan ng buhay ulit. Sana pag nagkataon, sana ikaw pa rin yung baby na kapag nabigyan kami ng chance ulit ng papa mo, sana ikaw pa rin yung sorry. Ikaw pa rin yung baby na patatanggap namin ulit o mapupunta sa amin ulit ng papa mo. I'm sorry. Kaya ako nang nagawa nun kasi sobrang gulo-gulo na yung isip ko nung time na yun. Tsaka knowing na every last May, last May ba o February, sinelebrate namin na kumbaga naalala namin yung pagkawala mo na dapat ngayon nag 1 year ka na. I'm sorry, baby. Mahal na mahal ka namin. Ano ba, teacher? Hello po. Hindi ako makapagsalita, Jelly. Iyak Sorry. din ako. Isang mahigpit na yakap sa'yo, Jelly, with consent. Thank you po. Ang hirap nitong pinagdaraanan mo at sana kahit papano sa programang ito, napagaan namin yung nararamdaman mo. Opo. Salamat po, teacher. Send na din po ng GCash. No need naman. Pero kung kailangan, sige, message ko na lang. Sorry po. Oh, baka maghalo yung luha mo tsaka yung sipon mo, ha? Kaya humalo na po din si Rocky. Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. Yung mga taong alam ni Lord na nagsisisi, alam ni Lord na nakukonsensya, alam ni Lord na talagang mabuti naman yung puso. Nakikita niya yon, binibless niya yon, at naway bigyan ka ni Lord ng gift of discernment, no, para malaman mo yung susunod na hakbang mo sa buhay mo. And feeling ko naman nagmamahalan kayong tunay ng lalaking ito. Kaya sana ay matupad kung ano man yung hinihiling ng puso mo. Yes po, teacher Rocky. Maraming salamat. Jelly, may gusto ka pa bang sabihin? Wala na po. Yun lang po, DJ Rocky. Thank you po sa inyo at sa programa po ninyo. Maraming Na-share ko po yung aking secret file. Top secret na tayo ngayon, ha? Kanina yung secret Ay, file. sorry. Top secret pala. Sorry. Okay lang. Namalipat. Okay lang. Basta sikreto pa rin naman sila, di ba? Opo. Thank you so much, Jelly. 42 years old from Quezon City. Metro's #1 Love Radio. Basic!